naman tayo nga yumuyug-yug guys, kalala lang. Nagana ko, nagyay masapol, nagati laso na, asin, sili, yan, ganyan lang. Tapos, huhugasan natin ng suka para matanggal yung lansa. Tapos, kamay-kamayin natin. At ibon yung dyan suka. Tapos, ilagay na natin yung laso na, kamatis, asin, tapos yung mga sili at with suka, tapos tiktakin tayo. Nagdimas yun guys. Kasi lang. Tapos taob yung isang kalderong nagdimas yun. Long time gone. Bye, thank you.